stop ko muna yung gagawin ko kasi tumawag, nag-message sa akin yung distributor ko na today pwede ko na ma-pick up ang PSPH beauty product and antayin natin dahil yung ating mga item. So, antayin natin siya. Sobrang dami nun and ayusin din natin mamaya. And yung naantala na naman ang ating bathroom. So, ayun. See you later mga Meowshigels. I'm so excited na para magbenta ng bonggang. Yarn, ganun. So, bye-bye. Tingnan mo, ito pa rin yung suot ko. Kasi kagabi, ito yung suot ko nung nag-shoot ako ng ating haul. So, mamaya, iba na yung suot ko kapag nakaligo na ako. Parang tipid. Bye! Hi! Hello mga Meowshigels! So, ayan, nakatulog ako. Kasi, ang dami kong ginawa kanina. Bali, katulog ako after ko mag-lunch. Kasi dumating yung deliver ko sa PSPH. Susukatan ko na lang siya. Madali na lang to kasi ito na lang naman na yung gagawin. Sukatan ko na lang siya para kapag kabit na matapos ko siya ma-upload na natin. Wait lang. Kakat ko lang yung wallpaper dahil sukatan ko naman na siya. So, wait lang mga Meowshigels ha. Dito mga Meowshigels, bali sinukat ko na siya dun sa taas. Gugupit ko na siya lahat ng isang sukat para dire-diretso na ako ng pagkakabit natin dun sa wall. Hindi na ako pabalik-balik pa isa-isa ng cut para hindi sayang yung oras natin. So, tinatapos ko lang siya para dire-diretso yung dikit natin. Siyempre, make sure na tama yung mga sukat niya para walang sobra, hindi rin sayang. So, go! Game! Tapos na! And so, ayan. Nakat na po natin siya. Didikit na natin siya sa CR. Mabilisan lang po talaga to para matapos na lang kasi marami pa akong ipapak na natin na ating PSPH. Yay! So, pagkatapos na, maliligo ako. Kakabit ko na to, maliligo na ako para mapak na natin yan, makapag-live ako. So, bye! So, dito naman tayo. Ayan. Yan yung sinukatan ko kanina. And make sure, syempre, malinis na yung wall para madikit talaga siya. And sakto yung sukat, nakita nyo. Wala siyang sobra. And maayos na paghagod lang para dikit na dikit siya sa wall. Ayan. Madali lang yan mga Meowshigels. Basta pag naumpisahan nyo na, alam nyo na rin yung magiging technique nyo dyan. So, ayan, nakikita nyo, may sobra dun sa kabilang dulo. But, bali last ko na yung lalagyan kapag, kapag huli na. Ang pinakamahirap lang dyan yan, yung mga kinakat ka. Katulad niya, may mga bakal dyan. Okay. Okay, and yung next, yung kabilang side naman. Medyo may problema lang ako dito. Kaya, natagalan. Ano kaya ito? Mayroong sink dito sa May sink dito, hindi ko nalagay yung hagdan. Wait lang ha, gawan ko lang ito ng paraan. Paano ako makakapagkabit siya? Loka. So, ayan, dito sa part na to, mahirap na naman kasi ando na naman yung ng shower. So, inuna ko yung kalahati. Then, kapag tapos nung kaputol is, inuna ko naman yung sa baba. Ang hirap pag merong mga ganyang part. Hindi mo siya, parang hindi ko siya ma-perfect. Pero okay naman siya. Eh, yan konting update nung Meowshigels. So, natapos ko siya. Wala na akong ring light. Tinanggal ko na kasi parang ang init. So, ayan, natapos na natin siya. Kakabit ko na yung shelf ko dito. Ayan, tinanggal ko na. Number. Ay, finally. Kaso, nag-text sa
curtain. Yung ganito niya, stainless niya, tsaka yung sa bowl, yung sa takip ng bowl natin sa dyan, hindi siya nakabili kasi busy siya. Wala siya nakita sa hardware daw. Bukas pupunta siya sa hardware para maghanap ng kailangan. Kasi hindi nga ako pwede lumabas. So, okay, bye! Update ulit later! So, ito na yung isa, yung in-order ko. And din para sa things. Ayan. Buksan ko lang ah. Hello mga Myoshikels! So finally, natapos na din ako sa ating DIY Hellokitty bathroom. Grabe. Sobrang hindi ko na alam kung ano yung uunahin ko. As in, kung ano yung uunahin kong tapusin, ganyan. And medyo na-late na yung dating ng, yun nga, yung sa bowl natin and yung sa curtain rod ba tawag doon, yung stainless, basta yung mahaba, ganyan. So, ito na talaga para mag-proceed na tayo ulit sa request ng isa nating Myoshikels na Hello Kitty, paano ko i-DIY yung Hello Kitty dress ko. So, ayun, game! Tara na! Pakita ko na sa inyo. Mwah!
DIY bathroom makeover! Yay! So, ayan. Pili na kayo ng samples and permission. Char. So, thank you, mga Miyashikas. Hope you like it! Yay! Bye-bye! And oops! Before anything else, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching. Love, love, love. Sharing is caring.